Sunday School. Naalala niyo pa ba ang mga pinag-aralan natin nung mga nakaraang linggo? Wow, very good mga bata! Ikaw, Ate Julia, naalala mo pa ba ang mga ito? Siyempre naman, Ate C. Ito ay faith, worship, fellowship, at discipleship. Wow, ang galing mo, Kat! Ngayong araw, ating pag-aaralan ay hindi na iba sa inyo mga bata. Sa tingin ko, isa to sa mga mahirap na gawin ng isang tao dito sa mundo. Ito ay ang service. Ate Julia, ano nga ba ang service? Oo naman, Ate C. Ito ay ang paghihanda sa pagtulong sa ibang tao at isang tabi ang mga bagay na dapat nating gawin. Ang isang sakto dito ay ang pagbabagi ng salita ng Diyos sa ibang tao. Madali man ito para sabihin, pero marami kang kailangan sa sakripisyo. Tama ka dyan. Alam mo, ayon rin kay Rick Warren, to purpose driving life, you were put on earth to make a contribution. Hindi lang tayo nilikha ng Diyos para kumain, mag-aral, at tumira sa mga bahay na ginawa ng tao. Ginawa tayo ng Diyos para maging isang suporta sa mga nangangailangan. O siya, una natin mahaba ng ang parte na ito at magsimula na tayo. At ang gagawin nating craft para sa araw na to ay tatawagin nating helping hand. Para sa ating mga materials, kakailanganin natin ng glue, scissors, lapis, bond paper, colored paper, at mga assorted designs. Para sa ating unang step, ititrace natin ang ating kamay sa construction paper. Kung nahihirapan kayo mga bata, ay maaari kayong magpatulong sa mga inyong mga magulang o sa mga nakakatanda. Para naman sa ating second step, kumuha ng gunting at gupitin ang vernice na kamay. Paalala, mag-ingat sa paggamit ng gunting. Pagkatapos nating magupit ang ating na-trace na kamay, ay maaari na natin itong idikit sa susunod sa bond paper. Para naman sa ating next step, pagkatapos may dikit ang kamay sa bond paper, kumuha ng lapis at isulat ang mga bagay na maaaring magawa para sa iba at isulat ito sa daliri ng mga kamay. Pagkatapos nating magsulat, ay pwede nating lagyan ng design ang ating mga helping hand. Ayan! Tapos na ang ating craft. Mga bata, patulad din ba kayo ng kamay na ito? Marami na din ba kayo nagawa para sa iba? Ang ating ginawa na craft para sa araw na ito ay may kinalaman sa ating mapag-aaralan. Tayo na't makinig sa ating susunod na kwento. Good day, Seekers! Kanina sa ating crafts time, gumawa ng helping hand si Ate Grace and Ate Febby. Alam niyo ba, noong unang panahon, may mga pangyayari sa Biblia kung saan makikita natin ang pagtulong ng mga tao sa bawat isa. Ang hangganan ng isang tao sa pagmamahal ay nasusukat sa kung paano nila binibigyang kahulugan ang salitang neighbor. Teka, ano nga ba ang neighbor? Tama! Sa wikang Filipino, ito ay kapitbahay o kalapit na bahay. Paano nga ba tayo makitungo sa kanila? Seekers, sa araw na ito, ating balikan ang kwento ng Good Samaritan. Si Jesus ay mahilig magbahagi ng kwento patungkol sa mga tao. Isang araw, ibinahagi ng Diyos ang kwentong ito upang turuan tayo kung paano makitungo sa iba. Isang araw, may isang lalaki na naglalakbay sa tirik ng araw. Lumakad siya sa maalikabok na daan mula Jerusalem papuntang Jericho. Maya-maya, may grupo ng mga magnanakaw na may dalang malalaking bato at sumalubong sa kanya. Kinuha nila ang kanyang damit at siya ay binugbog. Masyadong pinahirapan ang lalaking ito kaya naman siya ay napahiga sa lupa. Nagkataong dumaan doon ang isang pari. Nang makita niya ang taong nakahandusay, lumihis siya at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Napadaan din ng isang levita at nakita niya ang tao. Pero lumihis din siya sa kabilang daan at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Pero may isang Samaritanong naglalakbay na napadaan doon. Nakita niya ang taong nakahandusay at naawa siya. Nilapitan niya ang lalaki Hinugasan ng alak ang sugat, binuhusan ng langis at saka binandahan. Pagkatapos, isinakay niya ang tao sa sasakyan niyang hayop, dinala sa bahay panuluyan at inalagaan doon. Kinabukasan, binigyan ng Samaritano ng pera ang may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, alagaan mo siya at kung kulang pa iyan sa magagastos mo ay babayaran kita pagbalik ko. Nagtanong ngayon si Jesus sa tagaturo ng kautusan, sa palagay mo, sino sa tatlong ito ang nagpakita na siya ang tunay na kapwa-tao ng biktima ng mga tulisan? Sumagot siya, ang tao pong nagpakita ng awa sa kanya. Sinabi sa kanya ni Jesus, lumakad ka at ganoon din ang gawin mo. Napakaganda ng nais ituro sa atin ng kwento ngayong araw mga seekers. Ano nga ba ang ibig sabihin ng serve? Ang ibig sabihin nito ay tumulong, magbigay sa mga nangangailangan, gumawa para sa ikabubuti ng isang kaibigan, at magbigay ng serbisyo sa mga nahihirapan. Nilikha tayo ng Diyos para gawin ito sa ating mga pamilya at para sa Panginoon. Dahil din dito, binigyan niya tayo ng iba't ibang abilidad upang maibigay natin ang ating best para sa iba. Higit sa lahat, dapat lamang na tayo ay masaya sa ating pagtulong sa ibang tao dahil hindi lamang sila ang ating pinaglilingkuran, kundi ang ating Diyos din. Kaya naman, tingnan natin ang ating mga pwedeng gawin sa simbahan, sa ating pamilya at mga kaibigan. Maaari tayong tumulong sa mga ating kapatid na nahihirapan sa module, sa ating mga kaibigan na may hindi kayang gawin at marami pang iba. Iyan ang panglimang purpose natin, service. See you again next week, Seekers! Nagbabalik kami, Seekers! Kumusta ang inyong pakikinig? Sana'y marami kayong natutunan sa araw na ito, lalo na ang pagbibigay serbisyo sa ating mga kapatid sa Panginoon. Tama ka dyan, Ate C. Sana'y maalala rin natin na ginawa tayo ng Diyos para sa isang buhay na handang tumulong sa ibang mga tao. Ginawa tayo ng Diyos para sa isang special na bagay na yun. Sa susunod na linggo, ang ating pag-aaralan ay ang ating huling aralin para sa Module 1, Discovering Your Purpose. Sana'y wala kayong na-miss na episode ng ating Sunday School. Kung mayroon man, ito ay maaari niyong balikan sa ating YouTube channel. Makikita tayo muli mga bata kung saan tayo muling aawit, lilikha, at makikinig ng salita ng ating Panginoong Diyos. Central Sunday School. Sunday School. Kumanta at lumikha, mag-aral ng Biblia. Kasama na ang kaibigan, kapatid at pamilya. Itaas ang kanyang ngalan, magpupuri sa Diyos. Central Sunday.